Paano gumawa ng Google account? Paano nga ba gumawa ng Google account gamit ang Android phone? Bago natin simulan, siguraduhin muna nating tayo ay may internet connection. Una, punta tayo sa setting ng ating Android phone. I-click ito at hanapin ang accounts. Click ang accounts at sa gawing ibaba, hanapin natin ang add account. Pindutin ang add account at hanapin sa susunod na tab ang Google. Pindutin ito at muli hanapin natin ang add account sa gawing ibaba ng tab. Then verify lang gamit ang inyong password pattern or fingerprint kung naka-on ang feature na ito sa inyong Android phone. Click natin ang create account at piliin natin ang for myself at pindutin ang next. Na to, fill up lang natin ang first name at last name. For example, ilagay natin ang Juan Penduko. Then press natin ang next. Fill up lang natin ang birth date at gender. For example, 01 and then January and then 1990. And next, ang gender. So kung ano ang gender nyo, yun ang ilalagay ninyo. Then press next. Ang tab na ito, pwede na nating itong i-skip. It depende sa inyo kung gusto nyong ilagay yung number ninyo. Press lang ang skip. Lalabas ang mga suggested email address and it's up to you kung mamimili kayo dyan o pwede rin kayong gumawa ng sarili ninyo. Mas unique, mas maganda. Pero sa sample na ito, piliin natin yung jpenduko3@gmail.com. Then press ulit natin ang next. Sa point na ito, maglalagay na tayo ng password. Mag-isip kayo ng password na mahirap tandaan at isulat ninyo sa papel para hindi nyo makalimutan. Ilagay ang choice password sa password box. Ilagay nyo ulit ang choice password sa confirm box. Then press lang natin ulit ang next. At lalabas na ang email address na ating inilagay. I-review ang nilagay na email address at kung maaari isulat natin sa papel para hindi natin makalimutan. And then press lang ulit ang next. Sa tab na ito, scroll down lang natin at press lang natin ang I agree. At makikita na natin ang email address na ginawa natin sa My Accounts. So ganyang kadali gumawa ng email address and congratulations dahil ikaw ay may account na sa Google. Naway may natutunan kayo at maraming salamat sa inyong panonood.